Okay, bago tayo mag-enter ng text, mag-change ng ating text or mag-edit ng text, lagyan muna natin ng background para mas makita yung ating gagawing text. So, i-click lang natin itong color, kung anong color ng background natin. So, pili lang tayo dito. Color picker. Then, kung napili natin yan, okay lang natin. Then, itong rectangle tool, so, i-click natin yan. Then, drag lang natin dito para malagyan ng background. Yan. So, then pick tool. Ito yung pinakang layer ng background niya. So, rasterize lang muna natin. Yan. Then, itong text tool na to, letter T. So, pwede natin i-click yan pag mag-e-enter na tayo ng text. So, pwede namang shortcut key sa keyboard letter T. Yan. Mag-change na siya sa I. Parang I mouse pointer. Then, click natin dito kung saan natin gustong ilagay yung text. Kung dito ba, sa taas. Ayan. So, dahil ang font color natin ay pareho lang, so ito yung pinakang font color, change natin para makita yung text natin, yung font color niya. Into, pwede natin ilagay sa medyo yellow. Ayan. Ito yung color picker. Ayan. Ito yung pang-change ng color niya. Then, kung gusto natin i-center dito, or left align, right align, yan. Then, kung gusto naman nating i-move yung ating text, ito lang sa move tool or letter V. Then, pwede natin siyang i-move kung saan natin gustong ilagay. Kung gusto natin ulit i-edit yung text natin, click lang natin itong T or horizontal type tool or letter T sa keyboard. Then, pwede na natin siyang i-edit. So, for example, text. Then, ang font style natin, itong Malvi. Pwede natin palitan. So, pwede na siguro itong Malvi. Pag gusto natin palakihan, so horizontal, ano lang siya. Resize, horizontal resize. Then, edit natin, lagyan natin ng mga layer or layout yung ating text. So, itong layer ng text, ito yun nandito, nasa taas ng rectangle layer. So, double-click lang natin yan para makita natin yung layer style ng text. So, ito yung pinakang layer style. So, ulitin ko, double-click lang natin tong layer na to. So, pag hindi natin makita yan, i-click lang natin tong text na to. Automatic mag-highlight yung layer ng text. Pwede natin i-rename naman to para hindi tayo malito. For example, sample text. Yan. Ito yung layer. Para hindi tayo malito sa mga layer, pwede natin i-rename yan. Click lang natin. Then, pag gusto natin baguhin yung style ng text natin, double-click lang natin tong layer na to, yung layer ng text. Then, dito na natin makikita yung mga style na pwede natin gamitin. For example, itong stroke. Yan, pwede natin siyang lagyan ng stroke or yung parang or yung line, outline sa gilid. Yan. So, pwede natin i-change yung color outline niya. I-click lang natin tong box na to na color. Then, makikita ulit natin yung color picker. Pwede natin baguhin, gawing white. Yan. So, gawin na lang natin black para mas kitang-kita. Contrast siya sa yellow. Then, okay lang natin. Then, pwede nating baguhin yung size ng stroke o yung outline ng ating text. Yan, mas malaki or mas maliit. Yan. Then, pwede naman nating gawin na multiple stroke siya. I-click lang natin tong plus sign na to sa stroke. Then i-select natin tong pangalawang stroke. Then, pumili tayo ng color ulit. For example, white. Yan, white. Then, para mas makita, mas malaki, yan, i-adjust lang natin tong size ng stroke natin. So, pwede rin siyang
inside or pwedeng center, pwedeng outside. Yan. Then yung opacity niya, pwede natin i-change kung mas medyo light lang yung color ng white. Ayan, pwede natin i-change, pwedeng dark. Then, pwede rin naman natin siyang lagyan ng shadow. Ayan, shadow. Pwedeng i-adjust natin yung opacity ng shadow, yung distance ng shadow. So, ito yung mga pwede nating i-adjust sa kanya. So, i-click lang natin tong shadow. Ito yung pwedeng mga i-adjust sa kanya. Then, kung gusto nating lagyan ng pattern overlay, ayan. So, i-click lang natin tong pinakang layer ng pattern overlay. Then, pwede natin i-change siya sa color burn, multiply, overlay, ayan. Ganyan. Ayan. Then, kung gusto naman natin lagyan, i-emboss, pwede rin naman ang emboss. Yan yung pag-emboss ng text. So, i-click lang natin ulit itong bevel emboss. So, pwede na natin siyang i-change ng deep or depth, yung size ng emboss, soften. Ayan. Pwede natin i-change siya. Then, yung opacity niya, pwede rin. Then, pag okay na, click lang natin tong okay. So, ito na yung change natin na text. Hindi pa tayo maglagay ulit. For example, edit. Yung ginawa ko kanina, baguhin lang natin ang font. And font na albo. Yan. Pwede natin i-rotate yung ating text. Pa-slant. Yan. Kung gagawa tayo ng logo, pwede natin ganyan. Then, pwede natin change ulit ng color. Sa T din. Ito yung sa color. Then, okay lang natin. Then, pwede natin ulit i-edit yung punta ulit tayo sa move. Yung kanyang, lagyan natin ng stroke. Double-click lang natin ulit yung layer ng edit. Double-click. Then, lagyan natin ulit ng stroke. Pwede natin lagyan ulit ng white. Additional stroke. Ayan. White. Okay lang natin. Then, medyo palakihan natin ng konti yung stroke. Ayan. So, pwede natin siya. So, ganyan lang kasi. Ganyan lang kadali. Pwede natin yung stroke natin, baguhin natin medyo yung opacity.